Arimpadet pinapalaban. Bueno, kapagayam dado ako ni Manong Gabi sa iti drama na polwan. Dagit tugot, iti ugsa ang mapasa. Nung lumdaang to'y puso, numapang panunod ko, aldaw ang natuan na ilo. Yato'y biyag ko, tunggal kinagmalagi agem mo ang namuang sakit. Diyak mapengdan to'y ibagi nga agla di aring na adwag awen iti naglabas ang parawen manipu ay iti nakita ng gamaudi yemuray bukas na biyag ko naiunak di angis ko bayan sublian na nagno di ayat ko. At naman sa surat kay basahin at nangalta. Surat anak ko kinendisel pagkatala. Dear Managre, aring na adwag awen iti naglabas ang parawen manipu ay iti nakita na nga maudi emuray nukas na biyag ko dayo na di angis ko parang subliana nagto ayat mo damay sa nga bukil na pandig nga bingin daytoy abukel na bertug na sugi di men akapu sa balingang ili nga mismo do'y puso isut makibinti
Dani waktu laeng limnus danau suri lupai langit laeng yaku diikain bati Dani waktu laeng limnus danau sudi ini jangan dilibatkan ay anian nganak sae namisan pa'y yakong anak sang salita kapung di ulpig mo kanya kasa sa iyong kapay yakong dinapay sumana dati kaman lang masya na ulpi narangkas kama Samuel ikatino